Good morning. Good morning, good morning, good morning ulit mga bossing panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. Okay, for this vlog tayo po ay tutulong na naman sa Mayswal, Pangasinan, no? Tayo ay tutulong magpatayo ng bahay ng isang beneficiary natin. Ito ay charity event na inorganisa na naman ng ating mga kasama. Nag-organize sila nitong charity event na to, which is meron tayong tutulungan na isang tatay sa Mayswal, Pangasinan. Ngayon patatayuan natin siya ng munting masisilungan, so magpapagas tayo at tignan natin yung mga iba nating kasama sa grupo, dito sa May Total. Diyan na nga sila. Hindi nakantay. Ayan, so paalis na tayo papunta dun sa tutulungan natin na yung beneficiary natin, Ayan. Kailangan, sir. Meron dito. Meron dito. Hindi, oo. Yan, so mga bossing, papunta na tayo ngayon sa Mayswal, Pangasinan, sa may Baybay Norte. Okay, para magatid ng tulong or makiisa doon sa inorganisang charity event ng GCRT. Mga kasamahan natin dyan sa May Dagupan. Buti na lang umulan kagabi. Grabe, sobrang init, lalong lalo na dito sa Pangasinan, kung napapansin nyo yung mga balita, nasa 53 degrees yung init dito sa Pangasinan. So para kang iniihaw talaga, kapag nasa labas ka. So bukas naman nasa Aringay, La Union na naman kami para isa na namang charity event yon. So hindi katapos ang charity event itong ginagawa namin. Mas okay na to na nakakapagbigay kami ng tulong kaysa kami ang tulungan, Gago! So shout out sa lahat ng mga CIS, sa lahat ng chapter ng CIS, sa buong Pilipinas. Medyo lubak-lubak ang daanan lang dito, paniguradong putik-putik na naman itong si Makoy. Oops. Ayun, so kamusta ka ba, bossing, Ano ba ang pinagkakabalan mo ngayon? Na may lagi tayong mag-iingat sa araw-araw na ginagawa natin, bossing, dahil hindi pa naman tapos itong pandemic na to. Andyan pa rin yung virus na nagpapahirap sa atin, diba? Gusto ko nang magpasalamat din sa 300 plus na subscribers natin dito sa YouTube, maliit man yan pero napakalaking bagay na yan para sa akin, Every time na tinitignan ko yung YouTube channel ko at may paisa-isa na dumadagdag, talagang napakasaya ko, lalong-lalo na yung mga nanonood ng videos natin, kahit na yung iba ay nagkakabirya. Itong last upload ko nawalan ng audio dahil sa
copyright, ano. Pero ayun, at least nakikita natin yung mga problema, nakikita natin yung mga kailangan nating i-improve, ano. Lalong-lalo na dito sa pagbablog natin. Putik, putik, putik. Ganda, oh. So, ayan, bossing, oh. So, pansin na pansin nyo na nasa probinsya tayo, ano. So, yung magkabila natin dito ay palayan. Napakaganda lang, ano. Yung color niya, ano. Green, yellow, at saka blue, no. Talagang nakaka-refresh yung mga kulay, no, kapag nakikita natin to. Yung mga palayan. Ganda. Shoutout din pala sa mga kasamaan natin sa Easy Ride 150N Pangasinan chapter, no? Shoutout mga sir. Oops. Ayan, so rough road gaming tayo ngayon. Ayan. So huwag tayong magmadali dahil ito ay rough road. Baka ma-bearing tayo dito ngayon. Oops. Oops, baby. Buti na lang malapad tong gulong ni Easy Ride 150N. Kung hindi, baka kanina pa tayo sumemplang, ano. Medyo malambot tong mga bato-bato na to. Itong dinadaanan kasi natin ay isang bypass road or parang alternative road, dahil ginagawa din yung isang daan doon sa may sabangan. Mag-enjoy kayo sa view, mga bossing, ano. Hop. Kala ko ay, ang ganda talaga, oh. Ang ganda ng simoy ng hangin din. Oops. Ay, nagtangsit. Yan, sa mga may lakad ngayon, bossing, mag-ingat-ingat tayo. At huwag natin kalimutang magdala ng tubig natin para hindi tayo ma-heat stroke kasi talagang napakainit ng panahon. Yan. Ayan, so medyo malapit na tayo dun sa ating pagkikitaan, ano, or dun sa meeting place. Yan. Dun sa meeting place natin ng mga iba't ibang rider group, no? So pansin nyo, naka-chinelas lang ako kasi magkakarpentero lang naman tayo. At medyo malapit lang to sa boarding house. Ayan, so hindi na ako nagsapatos kasi wala naman talaga sapatos pa. So ayan, bye bye norte na tayo. Okay, dito sa part na to may andito rin yung tinatawag nilang Little Batanes. Okay. Oops. So pag-akyat natin dito, nandito na yung meeting place natin. Ginagawa rin itong tawag ba dito, sideway. Yan. So nandun na ba? Nandito
Nandito na ba yung mga iba natin kasama? Yan, so nandito na tayo sa meeting place natin. Dito yung sa triangle na tinatawag nila. So Sir, yan, so bago tayo makapasok sa may Baybayin Norte, meron pa tayong parang checkpoint dito sa may unahan. Ayan, so mag-update na lang ako pag nandun na kami siguro sa may beneficiaries natin, ano, so ayun, so sa tagal-tagal ng binaghintay natin ay papunta na talaga tayo doon sa ating beneficiary. Kasama na rin yung ibang riders group dito sa Region 1. Ayan. Kasama rin natin ang regional officer ng RSAP, no? Na si Ma'am Marivic or Mavic, no? And then kasama na rin natin yung kasabay na rin nating paakyat yung mga materyales na gagamitin doon sa ipapatay yung munting bahay ni tatay, ano. So patuloy pa rin talaga ang road widening dito sa ating dinadaanan. Dahil na rin maraming tourist destination dito sa Sual, lalong lalo na sa kalapit bayan niyang Alaminos. Ayan. So patuloy nilang pinapalaki o pinapalawak yung daanan, no, para mas convenient sa mga tourist. Ayan. So maraming salamat sa initiatives. Ayan, kasama natin sa CIS RSAP Alaminos chapter. Ayan, nasa likod sila, papansin nyo. Uy, papansin nyo tayo napapalibutan ng puno ng eucalyptus. So yung amoy ng hangin dito sa dinadaanan natin ay para siyang mentholated, no? Malamig at mabango sa ilong, ano. Yan, nasa unahan natin ang isa sa organizer nitong event na to, charity event na to. Ayan, so ito yung dinadaanan natin. Nasa medyo highland yung kinalalagyan nung area nung bahay ni tatay, no? Ayan. Nakikita nyo may dala-dala tayong mga plywood. Ayan, nagagamitin dun sa bahay ni tatay. Ayan. Ito na siya. Ano?
Tapos ano yung cellphone ko? Yan ba yung sa inyo, sir? Ano yan? Izor? Ay, Izor. Marlak. Sob kita mamaya, sir. Buat ka na. Mm. Bigyan mo lang iba. Wala kang magbuha. Nagkakati lang kung bibig. Wala ka pala nagaan. Pwede bang magbuha? Bigat yan. Bigat yan. Lutoy-lutoy. Ito mas matigas. Ay, wag na. Kaya ko kulang na. Bakit eh? Sige, tigisa na lang tayo. Para may ambag. Ayan, so papunta na tayo dun sa area. So, papansin nyo. Dun sila. Kaya ko ba to? Kaya mo yan. Gano'n ka ka? Baba lang. Hi! Sige. Ba yan? Uy. Ang perfect ng daan. Yan po. Gusto masyadong maputik. Actually, parang clay yung ano, yung ito yung lupa. Rinig na naman yung hingal ko dito. Ayan, so matapos yung pagbaba, meron tayong pataas. Ayan. Pero yung magiging resulta nito ay oo. At least nakatulong tayo. Ayan. So nandito na kami. Nagana ay. Ay, ano niluluto mo kakainin natin? I Kulang niya. have dapat searched ng pero. many years on end. There was none that my soul could depend. My soul cries out for your presence in here. This very hour, for your presence in here. In His name I find, in His name I find, in His name I find the peace I seek. In His name I find, in His name I find, in His name I find the joy I seek. I have searched many years on end.
waiting for the kingdom come. In your presence I am free from the chain that has bound me. In your presence I am calm. So tayo ay pa-uwi na. Nauna na tayo sa ating mga kasamahan. Iniwan natin sila doon para ipagpatuloy yung pagpapatayo ng bahay ni tatay, yung munting silungan ni tatay, dahil meron din naman tayong gagawin sa school, so at least nakapagbigay tayo ng kaunting tulong, kay tatay, at yung mga ibang kasama na lang natin ang bahala na magpatuloy, magpatayo ng bahay ni tatay. So kanina nung pagdating namin at nakita ko yung bahay ni tatay, talaga nakakaawa si tatay. Meron siyang kasama pero mentally ill din nata si nanay, okay. Mabuti na lang at merong ganitong event, na na-organize, dahil at somehow, at some point nakakatulong tayo maski maliit lang, lalong-lalo na kay tatay. Talagang siya po ay paralyzed na rin. At kung makikita nyo yung bahay niya ngayon, makikita nyo yung bahay niya, kapag malakas ang ulan, panigurado pumapasok yung tubig doon. So ang ginawa natin, nagbigay tayo, nag-extend tayo ng tulong para makapagpatayo ng munting masisilungan ni tatay, para kahit na malakas ang ulan, yung tulog ni tatay talagang hindi siya madidisturbo, Then nakita din natin kanina na nagluluto siya ng pagkain niya, at ayun, nagbigay na rin ng kaunting makakain, kaunting pantawid gutong itong ating mga kasamaan sa riders, yan. Siguro sa mga gustong tumulong na lang kay tatay, i-approach nyo lang ako para mabigay natin yung full details, makuha natin full details kay tatay, kung paano tayo makakatulong, paano tayo makakatulong sa kanya. Okay, so ayun, dito ko natatapusin yung vlog natin. Sisiguraduhin ko na babalik tayo kay tatay para ma-check natin, kung maayos pa yung kalagayan ni tatay. Yan. Maraming salamat ulit, bossing, sa panonood nitong ating vlog. Charity vlog ito. Sana ay huwag kang magsawang sumuporta at manood nitong ating video. Kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na, bossing, para updated ka sa mga ilalabas nating video. And mag-iwan ka na rin ng comment, and please like and share para all goods, mga bossing. Muli, ito si Marlac Moto. So, ang ginagawa natin sa channel natin ay tutorials, reviews, gala, and katulad nito, charity event. Ayun. So, maraming salamat ulit, bossing. Ride safe, God bless, and all is well, mga bossing. Maraming salamat.